Good luck sa military training mo, kuya. Napangiti si Cesar sa sinabi niya ni Nico sa kanya. Hindi niya napigilang yakapin ang kapatid. Mula noon hanggang ngayon, magkasama pa rin sila. Hindi pa rin natitinag ang kanilang samahan. Ikaw, mag-iingat ka rito. Huwag kang magpapaapi kay Tia Karen. Kapag naiirita ka na, layasan mo muna. Kaunting tiis na lang. Makakaalis na rin tayong dalawa sa bahay na to. Marahang sabi ni Cesar sa kanyang kapatid. May kumislap na luha sa mga mata ni Nico. Bakit kasi ito ang pinili mo? Natatakot ako para sa'yo. Gusto mo bang mamatay ng maaga? Mahinang tumawa si Cesar. Siyempre, gusto ko mabuhay pa ng matagal. Pangarap ko pang magkaroon ng pamilya. Sabi ko, pulis ang gusto ko nung una pero itutuloy ko na to. Parang mas magkakaroon ng sense ang buhay ko kung magiging sundalo ako. Hindi naman ako katulad mong sobrang talino at may sariling library sa utak. Napairap si Nico. Ewan ko sa'yo, kuya. Gusto kong maging doktor. Gusto mo naman maging sundalo. Ano, ako na lang lagi ang tagatanggal ng balas sa katawan mo? Malakas siyang tumawa. Siguradong mamimiss niya ang kanyang kapatid. Malayo kasi ang kanyang eskwelahan. Minsan lang siya makakauwi. Hindi niya rin palaging makukumusta si Nico. Buong buhay nila, magkasama na silang magkapatid. Kaya medyo mahirap para kay Cesar ang mawalay dito. Nang makapagpaalam, umalis na rin siya. Nasa bus terminal na siya. Pasakay na si Cesar ng bus nang napansin niya si Maxine na nagmamadaling tumakbo papunta sa kanya. Ang mahaba nitong buhok, umiindayog sa bawat pagmamadali. Si Maxine, ang babaeng minamahal niya at nagpapabilis ng tibok ng kanyang puso sa tuwina. High school siya nang makilala ito at alam niyang pareho sila ng nararamdaman sa isa't isa. "Cesar!" Tawag ni Maxine. May bahid ng pagmamadali ang boses habang papalapit. "Mabuti na abutan kita. Talaga bang aalis ka?" Pilit na tinakpan ni Cesar ang sakit na kanyang nararamdaman. Masaya akong makita ka, Maxine. Kumusta ka? Halatang naguguluhan ito sa nangyayari. "Nabalitaan ko kay Marco na aalis ka para sa military training mo. Sigurado ka ba rito? Bakit ka aalis?" Marahang tumango si Cesar. Aalis ako. Alam mo namang matagal ko na tong plano. Pangarap kong maging alagad ng batas at maglingkod sa bayan. Kaya ito ang gusto kong pasuking karera. Umupo si Maxine sa kanyang tabi. "Pero nag-aalala ako sa iyo, Cesar. Marami ka pa namang kayang gawin. I mean, talented ka sa maraming paraan. Hindi mo kailangang sumali sa militar." Marahang bumuntong hininga si Cesar. Alam niyang may utang siyang paliwanag kay Maxine, pero ayaw niyang maguluhan pa ito, lalo na ngayong aalis na siya. Ito'y isang bagay na nararamdaman kong kailangan kong gawin para sa sarili ko, para sa future ko. May pilit ng ngiting saad ni Cesar. Sandaling namayani ang katahimikan sa pagitan nila. Sinulya pa ni Cesar si Maxine. Siguradong mangungulila siya sa dalaga. Alam niyang labis itong nagmamalasakit sa kanya. Hindi niya na lang talaga ito mabigyang pansin. Natatakot si Cesar. Marami pa siyang kailangang gawin. Hindi niya kayang tanggapin sa kanyang buhay si Maxine at kalaunan, mapapabayaan din. Kaya rin gusto niyang sa malayo gawin ang kanyang mga pangarap. Gusto niyang mapigilan ang sariling kalimutan ng lahat para lang piliin ang makasama si Maxine. Maling gawin yon, bata pa sila pareho at marami pang mag-aagawa sa mundo. Marami pa siyang dapat patunayan, galing din sa maayos na pamilya ang dalaga. At kung wala siyang mapapatunayan, wala siyang mukhang maihaharap sa buhay na nakasanayan ni Maxine. "Cesar, alam mo naman 'di ba? Kahit hindi ko sabihin, ramdam mong pinahahalagahan kita. Higit pa bilang isang kaibigan. Mahal kita." Nanginig ang boses ng dalaga. Bumilis ang tibok ng puso ni Cesar sa pag-amin ni Maxine. Gusto niyang marinig yun mula sa dalaga, pero mga salita rin yun na kanyang kinakatakot. Hindi niya maaaring hayaan ng kanyang sarili na madala ng mga emosyon. Kailangan pa siya ni Nico. Kailangan muna nilang umalis sa poder ng kanyang ama at maging matagumpay sa buhay. Sumagot si Cesar, pero dumudulas na ang panghihinayang. "Alam ko naman yun, Maxine, at may pakialam din ako sa nararamdaman mo. Subalit sa ngayon, sa career ko muna ang focus ko, sa pagsuporta sa aking nakababatang kapatid. Marami na kaming pinagdaanan. Hindi ko kayang hayaan ang anumang bagay na makadistract sa akin." Dahan-dahang tumango si Maxine. "Naiintindihan ko, Cesar, pero nakakainis ka. Kahit kaunting sugal lang ba para sa akin, hindi mo kaya? Ramdam kong mahal mo din naman ako."
Naninikip ang dibdib ni Cesar. Maxine, sobrang mahalaga ka sa akin. Sana, alam mo yan. Pero ito ang kailangan kong gawin para sa sarili ko, para sa natitirang pamilya ko. Hindi ko pwedeng biguin ang kapatid ko. Isa pa, hindi pa ako maayos. Hindi ko kayang ibigay ang ganitong buhay sa'yo. Ayokong tanggapin ang pagmamahal mo ngayon. Tapos, iiwan din naman kita. Magiging makasarili ako kung paghihintayin lang din naman kita habang abala ako. Pero sa puso ni Cesar, gusto na siyang ikanta na maghihintay pa rin siya. At kapag maayos na ang lahat, babalikan niya si Maxine para mahalin ng buong buo. Na hindi na siya mag-aalala na may iwan siya sa oras na nagdesisyon na siyang makasamang dalaga. Ni hindi niya nga makwento kay Nico ang tungkol kay Maxine. Ayaw niyang mabigo ito sa kanya dahil pareho naman silang nagtitiis. Tumulo ang mga luha ni Maxine na agad naman itong pinunasan. Alam ko at wala akong ibang magagawa kundi respetuhin ang desisyon mo. Ipangako mo lang na aalagaan mo ang sarili mo doon ha. Hindi na siya sumagot. Niyakap niya na lang ng mahigpit si Maxine. Sobrang nahihirapan ang kanyang puso. Namulat si Cesar sa mahirap na buhay at yun ang ayaw niyang ibigay sa dalaga. Kung hindi niya magagawang parang Reyna ang babaeng gusto niyang makasama habang buhay, mas maigi pang tumanda na lang siyang binata. Suminghap si Maxine at pilit na tumawa. Sige, sumakay ka na. Pasensya ka na. Malungkot na napangiti si Cesar. Sumakay na siya sa bus. Sa pagsara ng mga pinto sa likod niya, natagpuan niyang sarili niyang nakatingin sa labas ng bintana. Tumulo ang isang butil ng luha mula kay Cesar. Isinandal niyang ulo sa headrest. May tamang panahon din para sa lahat, Maxine. Hindi naging madali ang mga daang tinahak niya para maging sundalo. Minsan, gusto niya na lang maiyak. Pero kapag naiisip ni Cesar lahat ng pinagdaanan nila noong mga bata pa sila, parang wala siyang karapatang sumuko. Ano? Mayabang ka na? Baritonong sigaw ng kanyang senior. Halos lumabas ng ugat sa kanyang leeg nang bigla siyang tamaan sa sikmura. Hindi po, sir. Late ka, Santos. May violations pa. 10 laps sa buong premises. Sabi pa ng senior sa kanya. Umigting ang kanyang panga. Sir, yes, sir. Ginawa na lamang ni Cesar yon. Hindi talaga mawawala ng mga bully sa senior. Parang ang ginawa sa mga ito noon, pinapasa sa mga bagong pasok. Gayunpaman, hindi siya nagreklamo. Simple lang naman ang parusa at mas lumalakas ang kanyang stamina. Nang matapos ang araw, nakahiga si Cesar sa kanyang higaan. Pagod na siya. Ilang buwan ang nakalipas mula nang siya'y tumuntong doon. Hindi lang katawan ang pagod sa kanya, maging ang utak na rin. Habang nakatitig siya sa kama sa itaas, naisip niya si Nico. Iniisip niya kung maayos lang bang kalagayan nito sa kanila. Sa kanilang dalawa pa naman, hindi kayang lumaban ni Nico. Tatahimik lang ito. Lumipas na rin ang mga taon, nalagpasan ni Cesar ang lahat. Kahit nagmamarcha siya, nakita niya sa gilid ng kanyang mga mata si Nico. Halatang proud ito sa kanyang narating. Kuya, ayokong umiyak, pero sobrang nakaka-proud ka. Mahigpit siyang niyakap ni Nico. Tumulo na rin ang kanyang luha. Ikaw naman ang pag-aaralin ko. Kaya natin to. Ang pogi mo, kuya. Ang laki ng katawan mo. Naiinggit na ako. Dapat ako lang ang mas pogi. Paano kapag naka-uniform ka na talaga? Wala na. Marami ng paiiyaking babae. Biro sa kanya ni Nico. Magiliw nang umiti si Cesar at marahang tumawa. Sira ulo. Hindi ako babaero. Lover boy ako. Salamat, Nico. Hindi ko to magagawa kung walang suporta mo sa lahat ng mga taong ginugol ko rito. Umismid ang kanyang kapatid. Sino pa bang magiging taga-suporta mo kundi ako lang? Pagkatapos ng ceremony, kumain sila sa isang steakhouse. Sinaway niya pang kapatid pero sinabi nitong unlimited naman doon at sulit din. Nag-ipon pa talaga si Nico para sa okasyon na yon. Gusto kitang suportahan sa pag-aaral mo. Katulad ng pinangako ko. Sinuportahan mo ang pag-aaral ko noon kaya ako naman ngayon. Nakangiting sabi ni Cesar. Tumango si Nico. Hihingi ako ng tulong sa'yo pero hindi ko naman iaasa sa'yo lahat. Magastos din kasi ang gusto kong kurso. Nakakahiya naman kung hihingi lang ako ng hihingi, di ba? Saka, kaya gusto ko maging doktor dahil kay nanay. Ayoko mangyari yun sa'yo, kuya. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggap na namatay lang ng ganun ang nanay natin. Tapos, hindi pa nabigyan ng maayos na libing. Natawa si Cesar. Mahihiya ka pa ba magkapatid naman tayo. Mag-iipon ako ng pera mula sa magiging sweldo ko. At gusto kong gamitin mo yun sa pag-aaral mo ha. Alam kong matagal mo ng pangarap ang maging isang doktor. At gusto kong tumulong na matupad ang pangarap na yon.
Hindi pwedeng ako lang ang may narating. Walang saysay ang lahat ng to kung hindi mo rin matutupad ang sayo. Napailing ang kanyang kapatid. Kuya, hindi ko alam ang sasabihin ko. Salamat talaga. Magiliw nang umiti si Cesar. Palagi kang naniniwala sa akin, Nico. Ngayon ang pagkakataon ko na maniwala naman sa'yo. Ipangako mo sa akin na magsisikap ka at hindi ka susuko sa pangarap mo. Taimtim na tumango si Nico. Pangako kuya, mag-aaral ako mabuti at magiging doktor para libre check-up ka na. Nagtawanan silang pareho. Naputol ang kanilang pag-uusap nang dumating ang kanilang mga order. Napangiti si Cesar. Alam niyang marami pa silang pagdaraanan pero kakayanin nila yon. Oh, ano nangyari sa'yo? Tanong ni Cesar nang makauwi siya galing sa trabaho. Napailing si Nico. Kuya, yung ATM mo kasi inagaw ni na tatay at tiya Karen. Ayaw ibigay sa akin. Tinatakot nila akong kung hindi ako magbibigay ng malaki sa sahod mo, hindi natin makukuha yun. Ano? Umigting ang panga ni Cesar. Mag-impake ka na ng gamit natin. Aalis tayo ngayon din. Lumabas agad siya sa kwarto. Pinuntahan niya agad ang kanyang ama. Binibigyan niya ang mga ito ng bahagi sa kanyang sahod bilang pagtanaw na rin ng utang na loob at para makapag-abot din sa kanyang kapatid sa ama. Pero kung hihingi pa ang mga ito ng mas malaki kaysa sa ibibigay niya para kay Nico, hindi niya matatanggap yon. Nagsikap at nagtrabaho silang magkapatid para sa mga sarili nila. Nasaan ang ATM ko? Naiinis na tanong niya sa kanyang ama. Umiling naman si Diego. Ano? Hindi, madamot ka. Pagkatapos ko kayong kupkupin at patirahin dito ng maraming taon, kakarampot na pera lang ang ibibigay mo sa amin. Kumuyom ang kanyang mga kamao. Anong karapatan ninyong mag-demand sa akin? Oo, pinatira nyo kami. Pero responsibilidad ninyo yon. Hindi namin dapat maging utang na loob sa iyo yon. Ipinagbili nyo na nga ang lupa ng nanay namin na pinagpapasarap ninyo ni Tia Karen. Hindi nyo binigyan ng maayos na burol at libing ang nanay namin. Tapos, ito pang gagawin nyo sa amin? Narating ko kung nasan ako dahil sa pagsisikap namin ni Nico. Pinaghirapan namin lahat ng meron kami ngayon. Kaya anong karapatan mong basta umungot at humingi na lang sa amin? Lahi mo lang ang ambag mo, pero hindi ka naging mabuting ama. Nasaan ang hiya mo? Malakas siyang sinuntok ng kanyang ama. Matapang ka na? Porke sundalo ka na? Wala akong pakialam kahit tutukan mo pa ako dito. Hindi ako natatakot sa'yo. Anak lang kita. Nanginginig sa galit si Cesar. Anak na gusto niyong pakinabangan. Akala namin ni Nico nang mawala si nanay, aalagaan niyo kami pero hindi niyo ginawa. Pero wala kayong intensyong alalahanin kami, di ba? Kung hindi pa namin kayo hinanap, hindi niyo pa kami kukuhanin. Kaya para sa akin, wala kang kwentang ama. Malakas pa siyang sinuntok ulit ni Diego, pero hindi siya gumante. Kayang-kaya niyang sapakin din ang kanyang ama, pero hindi siya tutulad dito. Pumagitna si Nico at pinigilan ng kanilang ama. Napapatili naman ang kanilang madrasta na ilang taon silang inalila at inalipustang magkapatid. Wala kayong utang na loob, mga siraulo kayo, sigaw pa ni Diego. Hindi na nakapagpigil si Nico. Kung utang na loob lang din naman tatay, bayad na kami ni kuya sa inyo. Kahit hindi kailangan, nagtiis kami sa bahay na to. Mga bata pa kami at walang alam na mapupuntahan. Nung una, umasa pa ako magbabago kayo. Pero wala na talaga. Nagawa mo nga lahat ng kasamang pwede mong magawa sa nanay namin. Sa amin pa kaya? Nilapitan ni Cesar si Karen at kinuha ang wallet nito. Sa pilitan niyang kinuha ang kanyang ATM. Ano ba? Hindi mo pwedeng kunin yan. Bulalas ni Karen sa kanya. Wala kang karapatan dito. Wala kang karapatang makinabang sa perang pinaghirapan ko. Huwag kayong mag-alala. Aalis na kami rito. Matagal na namin gustong gawin yon at wala na akong pakialam kung anong iisipin nyo. Aalis kami ng kapatid ko. Hindi na namin kayang ginagawa niyong pagmamalupit sa amin. Walang lingon na umalis sila ng kanyang kapatid. Pagkasakay nila sa bus, napabuntong hininga si Cesar. Hindi ba tayo kakarmahin sa ginawa natin? Tanong ni Cesar sa kanyang kapatid. Tinapik naman ni Nico ang kanyang braso. Kung hindi tayo aalis, tayo bang tatanggap ng karma para sa kanila? Huminga siya ng malalim. Magsisimula sila ng bagong buhay, malayo sa kanilang ama at asawa nitong ubod ng sama ng ugali. Tumira sila sa isang bahay. Sinuportahan niyang pag-aaral ni Nico. Sa wakas, nakagraduate na ito at naging resident doctor na sa isang private hospital. Hindi nila tuluyang tinalikuran ang kanilang ama. Dahil bali-baligtarin man ang mundo, tatay pa rin nila si Diego. Bukod doon, gusto rin naman nilang tulungan ang kapatid nilang si Jane
Hindi naman ito naging masama sa kanila. Pabalik-balik si Cesar sa kanyang sala. Hindi siya makapag-isip ng mabuti. Hawak niya sa kanyang kamay ang imbitasyon sa kanyang high school reunion na halos malukot na. Umupo si Michael sa sofa. Ang kaibigan niya rin ng high school. Bumisita pa talaga ito sa kanya para iabot yon. Nasaan ang kapatid mo? May duty? Tanong nito sa kanya. Tumango naman si Cesar. Oo, ako naman ang nasa bakasyon ngayon. Nagtaas ng mga kilay si Michael. Pare, sandali. Nahihilo na ako sa'yo. Sundalo ka tapos parang nanginginig ka na dyan sa kaba. Hoy, high school reunion lang yun. Maraming gustong makita ka roon. Lalo na yung mga single. Daming naglalaway sa'yo. Masyado ka raw hot ngayon. Bumuntong hininga si Cesar. Isang single na babae lang ang matatanggap ko. Mahinang tumawa si Michael. Mula noon hanggang ngayon, Maxine pa rin. Ang dami mo nang nakilalang babae. Siya pa rin ba talaga? Pinasadahan niya ng kamay ang kanyang buhok. Alam mo namang siya lang naman talaga. Hindi nagbago yun. At pagkatapos ng 10 taon, magkikita na ulit kayo. Sa tingin mo ba, pareho pa rin kayo ng nararamdaman? Na-reject mo pa nga, di ba? Hindi pa nga sure kung a-attend yun. Sabi pa sa kanya ng kaibigan. Napasimangot si Cesar. Alam niya namang matagal na panahon ang lumipas. Pero hindi pa rin talaga siya makamove on. Si Maxine pa rin talaga ang gusto niyang makasama at mahal na mahal niya. Bumuntong hininga si Cesar. Hindi ko pa siya nakikita simula nung umalis ako para sa training. Hindi ko masabing maayos ang naging paghihiwalay namin noon. Pero alam kong sumama ang loob niya. Na iniisip niyang hindi ko siya kayang piliin ng mga panahong yun. Higit pa sa mga priority ko sa buhay. Tumayo si Michael. Tingnan mo, Cesar. Napakahirap mong piliin din naman nun. Ang dami mong problema sa buhay. Siya lang din ang iniisip mo. Ayaw mo ring madamay pa siya sa gulo na meron ka. Natatarantan ng kanyang kalooban. Parang nagdadalawang isip na akong dumalo. Paano kung masama pa rin ang loob niya sa akin? Paano kung ayaw niya akong makita sa reunion? Mahinang tumawa ang kaibigan niya. Hindi mo malalaman hanggat hindi ka pumupunta. Saka, bigla kong naalala. Nurse na yun eh. Bumili siya sa kantin ng nanay ko tapos tinanong kung may boyfriend. Sabi, wala pa raw. May tinatagong ngiti si Cesar. Talaga? Sure ba yan? Baka fake news naman yan. Ngumisi si Michael. Parang ewan yung reaksyon mo. Naiinis ako. Halatang kinikilig ka na. Huwag mong pigilan yan. Baka mautot ka. Hindi na napigilang mapangiti ni Cesar. Si Maxine lang naman ang nagpapalambot sa kanya ng ganoon. Sa dalaga lang naman niya naramdaman iyon. Binato ni Cesar ng una ng kanyang kaibigan. Ilang taon ang nakalipas, Michael. Hindi ko kaya kung makakamove on na si Maxine sa nararamdaman niya para sa akin. Hindi ko yata kayang makita siyang nagmahal ng ibang lalaki. Masasaktan ako. Nagkibit balikat si Michael. Kaya nga pumunta ka na. Wala namang mawawala. At sinong nakakaalam? Baka sa reunion na to, maging pagkakataon na para ayusin ang mga bagay-bagay tungkol sa inyo ni Maxine. Kaya naman, natagpuan na lang ni Cesar ang sariling dumalo sa reunion. 10 taon ang nakalipas mula noong huli niyang nilakad ang mga bulwagan na yon. Mula noong huli niyang nakita si Maxine, bumalik sa kanyang mga alaala, ang mga batang pag-ibig na natapos dahil sa mga desisyon niya. Habang inililibot niyang paningin, nakita niya si Maxine. Bumilis ang tibok ng puso ni Cesar. Mula noon hanggang ngayon, ganoon pa rin talaga ang kanyang damdamin. Huminga siya ng malalim at naglakad sa gitna ng mga tao. Ang kanyang mga hakbang, nag-aalangan pero determinado. Habang papalapit siya kay Maxine, lumingon ito at nagtama ang kanilang mga paningin. Cesar? Mahinang saad nito. Hi, Maxine! Sagot niya naman. Ang sariling boses ay nagtataksil sa magkahalong nerbiyos at pag-asa. Inasar sila ng kanilang mga dating kaklase. Gayunpaman, isang katahimikan ang namagitan sa kanila. Sa wakas, nagsalitang muli si Cesar. Kailangan niyang maging tapat. Ang dami ng lumipas na mga taon, hindi niya na kayang magpaligoy-ligoy pa. Huminga siya ng malalim. Maxine, sobra kitang iniisip sa paglipas ng mga taon. Iniisip ko kung paano natapos ang mga bagay sa pagitan natin. Pero alam kong may pinatunguhan naman din na maganda ang lahat ng yun. Lumambot ang ekspresyon ni Maxine. Cesar, matagal na yon. Marami nang nagbago. Tumango naman si Cesar. Alam ko naman yon at naiintindihan ko kung hindi na tayo pareho ng nararamdaman. Pero kailangan kong sabihin sa'yo na may nararamdaman pa rin ako. Na ikaw pa rin ang nasa puso ko. Napaiwas ng tingin si Maxine.
Napako ang tingin nito sa isang grupo sa hindi kalayuan. Mas lalo tuloy siyang kinakabahan. Gusto niya nalang sumubok at umasa na kahit hindi na siyang mahal ng dalaga, muli niya pa rin maibabalik iyon. Bumuntong hininga si Maxine. Cesar, pinapahalagahan ko ang katapatan mo sa nararamdaman mo para sa akin, pero iba na ngayon. Nagka-move on na ako. Nadurog ang kanyang puso kahit na inaasahan niya ng sagot nito. Bahagya siyang napayuko, nawala lahat ng lakas ng loob na kanyang binaon. Wala na ba talagang pag-asa? Tanong niya pa, nasa boses pa rin ang pag-asa. Umiling si Maxine. Bata pa tayo nun. Isa pa na pagtanto kong ayoko sa mga sundalong katulad mo. Anong sabi mo? Matamang tumingin sa kanyang dalaga. Nung umalis ka, saka ko na-realize na kung mananatili akong mahalin ka, hindi lang yun ang pagkakataon na makikipagkompetensya ako sa pangarap mong maging sundalo, Cesar. Gusto ko ng pamilya, ng makakasama ko habang buhay. Hindi ng isang taong magdadala sa akin palagi ng takot na baka isang araw, hindi na siya bumalik sa akin. Naninikip ang kanyang dibdib sa mga sinabi ni Maxine. Ayaw niyang kalabanin ang kanyang tungkulin dahil yon ang gusto niya simula bata pa lang. Masakit para sa kanyang nakikita ng taong mahal niya na isa lamang hadlang iyon. Naiintindihan ko. Pilit na sagot na lamang ni Cesar. Nagkaroon muli ng mahabang katahimikan sa pagitan nila. Pinangarap niya yon, ang muli silang magkaharap. Pero parang kay layo ni Maxine sa kanya. Katulad noon at kahit may narating na siya, hindi niya pa rin maaabot ang dalaga. Cesar, deserve mo ang isang taong kayang tanggapin ang klase ng buhay na meron ka. Matanda na ako, ayoko nang sumugal lang sa pag-ibig. Gusto ko yung isang taong kayang magbigay sa akin ng peace of mind at seguridad sa pamilyang mabubuo namin. I'm sorry, marahang paliwanag ni Maxine. Matabang siyang umiti. Salamat Maxine sa pagiging totoo sa akin. At least, hindi na ako umasa, di ba? Nanatili silang tahimik ng ilang sandali. Alam niyang tinanggihan na siya pero patuloy pa rin ang asa ang kanyang puso. Bumuntong hininga si Cesar at sumama sa mga kaibigan. Kung hindi pa siyang unang tumalikod, baka umiyak pa siya sa sobrang pagkadurog. Sa muling pagdaan niya sa karamihan, naramdaman ni Cesar ang halo-halong emosyon. May paghihinayang, lungkot at pagkadismaya. Kahit sinabi na ni Maxine na nakalimot na ito, tila walang kahit na sinong makakapilit kay Cesar na kalimutan si Maxine. Kailanman, hindi siya papayag na isara ang pahina na dapat na kwento nilang dalawa. Pinagmasdan ni Cesar ang mga mukha ng dati niyang mga kaklase. Masaya ang mga ito pero hindi niya makuhang maging masaya. Hindi niya kayang kalimutan si Maxine pero hindi niya rin naman kayang talikuran ang pagiging sundalo. Habang lumalalim ang gabi, natagpuan ni Cesar ang kanyang sarili na tumatawa kasama ang kanyang mga kaibigan. Pinilit na lamang niya ang kanyang sarili at muli niyang sinulyapan si Maxine sa huling pagkakataon. Nag-iwan ito ng marka sa kanyang puso. Kahit anong gawin niya, kahit ilang taon pa ang lumipas, hindi basta-bastang mabubura iyon. Kuya, ano ba naman yan? Nakakagulat ka naman. Bakit nagiinom ka? Tanong ng kapatid niyang si Nico. Mag-isang nakaupo si Cesar sa sala nang pumasok ng bahay si Nico. Isang bote ng whiskey na kalahati na ang laman ang nasa harapan niya. Medyo nahihilo na nga siya sa dami ng nainom. Itinaas niya ang bote sa kanyang tabi. Humigop siyang muli. Hindi naman siya mahilig uminom ng alak. Sadyang gusto niya lang kalimutan ang kanyang mga hinanakit. Sinusubukan niyang lunurin ang sakit na lumalamon sa kanyang puso. Sa loob ng 10 taon, minahal niya si Maxine, kaya hindi niya pa rin matanggap ang nangyari. Anong nangyari, kuya? Tanong ni Nico, ngunit may bahid ng pag-aalala. Napabuntong hininga si Cesar. Bakit ba ang hirap maging masaya? Bakit yung mga taong gusto natin ayaw ibigay sa atin? Ayaw niya na sa akin. Mahal na mahal ko yun eh. Kumunot ang noon ni Nico. Teka, sino bang tinutukoy mo? May babae ka ng gusto? Bakit hindi ko kilala yan? Mapait na tumawa si Cesar at humigop muli ng whiskey. Bago ako pumasok sa military, may nararamdaman kami sa isa't isa. Gusto niya ako pero mahirap lang ako. May pangarap at kailangan kitang intindihin nun. Saka anong saysay para makilala mo siya? Ayaw niya raw sa akin kasi ayaw niya raw ng sundalong katulad ko. I'm sorry kuya, hindi ko maisip kung gaano kahirap ito para sa'yo. Bakit hindi mo man lang nabanggit sa akin? Tanong ng kanyang kapatid. Dahan-dahang umiling si Cesar.
Abala tayo noon at ayokong isipin mo na iniisip ko agad ang sarili ko. Akala ko kasi naiintindihan niya. Akala ko tanggap niya kung sino ako. Naabot ko ng pangarap ko. May pagmamalaki na ako kapag humarap ako sa pamilya niya pero wala pa rin. Nilagay ni Nico ang isang kamay sa balikat niya. Kuya, baka natatakot lang siya katulad ng takot ko kapag nadedestino ka sa malayong lugar at mga labanan. Marami pang ibang babae. Makakahanap ka rin ng iba. Mapakla siyang tumawa. Makakahanap pa ba ako ni Iko? 10 taon ko na siyang mahal. Kahit hindi ako sigurado sa kanya, siya pa rin. Bumuntong hininga si Nico. Bigyan mo ang sarili mo ng oras para makamove on. Nandito ako para sa'yo kung kailangan mo ng kausap, kuya. Nagpakalasing na si Cesar. Sinasabi ng mga tao nasa paligid niyang kalimutan niya na si Maxine pero hindi niya kaya. Madaling sabihin pero mahirap gawin. Gusto niyang mangulit. Baka pwede pa. Baka mabago niya pang isip ng dalaga. Hanggat hindi pa siya nadedestino sa ibang lugar, kailangan niyang makuha ulit ang puso ni Maxine. Kinakabahang nakaupo si Cesar sa loob ng kanyang sasakyan. Nasa parking lot siya ng ospital kung saan nagtatrabaho si Maxine. Inaabangan niyang lumabas ang dalaga roon. Sa wakas, lumabas si Maxine mula sa isang pintuan. Kinuha niya agad ang isang bouquet ng mga red roses. Natigilan ito nang makita siya. Halatang nag-aalangan ito pero lumapit din naman. Napangiti si Cesar ng bahagya. Ang linis nitong tingnan sa puting uniform at nakapusod pa ng maayos ang buhok. Cesar, anong ginagawa mo rito? Mahinang tanong ni Maxine. Napatingin ang dalaga sa dala niyang mga bulaklak. Agad niya namang iniabot iyon kay Maxine. Sinadya niyang malaki ang ibigay dahil hindi magawa ni Cesar yun noon. Kaya gusto niyang ibigay lahat ng kaya niya para kay Maxine. May kabas ng ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi. Gusto kitang makita, Maxine. Dinala ko to para sa'yo. Thank you. Magandang mga bulaklak. Pero bakit kailangan mo pang gawin to? Tanong pa ulit ng dalaga. Maxine. Umiling naman ito. Sinabi ko na, hindi ako magpapaligaw sa'yo. Ayoko na, Cesar. May kanya-kanya na tayong buhay. Huminga ng malalim si Cesar. Nag-ipon ng lakas ng loob. Naiintindihan ko kung bakit ka natatakot, Maxine. Pero alam kong may pakialam ka pa rin sa akin. Nakikita ko sa mga mata mo kapag nakatingin ka sa akin. Alam kong mahal mo pa rin ako. Pakiusap, huwag mong hayaang lamunin ka ng takot mo sa mga posibleng masamang mangyari kung pipiliin mo ako. Bigyan mo naman ako ng pagkakataon. Napabuntong hininga si Maxine. Tama ka, Cesar. May pakialam pa rin ako sa'yo. Pero katulad ng sinabi ko sa'yo, kung papasok man ako sa relasyon, gusto ko seryoso na. Pero seryoso naman ako, Maxine. Bigyan mo naman ako ng pagkakataon kung ano meron tayo noon. Ipinapangako ko sa'yo. Gagawin ko ang lahat para maging ligtas ako. Na hindi mo kailangang matakot para sa buhay ko kung pipiliin mo kung mahalin mo. Halos magmakaawa na si Cesar sa harap nito. Umiling si Maxine. Ayokong sumugal ako, Cesar. Natatakot ako. Ayokong mabiyuda ng maaga. Gusto ko ng maayos na pamilya at hindi mo maibibigay sa akin yon. Saka oo, may concern ako sa'yo ngayon. Pero kung ano man ang nararamdaman natin para sa isa't isa, yung sa akin, matagal nang nawala. Lumapit si Cesar. Marahang hinawakan ng mga kamay ni Maxine. Pwede bang wag muna yan ang isipin mo? Alam kong takot ka na magtiwala pero kahit dahan-dahanin lang natin. Alam kong mahirap paniwalaan pero sa 10 taon na lumipas, wala akong ibang minahal na babae bukod sa nanay ko kundi ikaw. Kaya sana naman, bigyan mo ko ng pagkakataon. Isang luha ang tumulo sa pisngi ni Maxine. Umiling lang ito at bahagyang umatras. Nadudurog ang puso ni Cesar. Kung iba lang sana ang sitwasyon, hindi sana yun nangyayari sa kanila. Hihintayin kita, Maxine. Gaano man katagal. Hindi ako susuko sa'yo. Bulong ni Cesar na puno ng determinasyon ng boses. Magsisikap siyang muli para makuha ang puso ni Maxine. Kahit ano, gagawin niya para lang dito. Ang hindi niya alam, may susubok pala sa mga kagustuhan niya sa kanyang buhay. Umupo si Cesar sa tabi ni Nico. Nasa isang Italian restaurant sila. May ipapakilala raw itong babae sa kanya. Sino bang katatagpuin natin? Nililigawan mo pa lang naman, di ba? Tanong niya sa kapatid habang abala ito sa cellphone. Nung isang araw pa naghihintay si Cesar ng reply ni Maxine. Pero sobrang lamig nitong kausap, halatang iniiwasan siya. Palagi tuloy siyang wala sa mood. Stress lang tuloy ang inaabot niya sa kanyang buong bakasyon. Napangiti si Nico.
Oo, nililigawan ko pa lang. Nakilala ko sa medical mission. Gusto kong ipakilala sa'yo para naman malaman niyang seryoso ako sa kanya. Tumaas ang mga kilay ni Cesar. Parang gustong-gusto mo siya. Mahinang tumawa si Nico. Sobra. Masaya siya para sa kanyang kapatid. May kanya-kanya na silang buhay pero hindi nakakalimutan ni Nico na kapatid pa rin siya nito. Naabot na nila ang kanilang mga pangarap at ngayon, panibagong yugto naman ang kanilang tinatahak. Pero sa lahat ng nangyari sa kanilang magkapatid, mukhang yun lamang ang tangi niyang hindi matatanggap. Kuya, si Maxine, ang babaeng nililigawan ko. Maxine, si Kuya Cesar, ang kuya kong napakabait. Masiglang sabi ni Nico. Tila tumigil ang oras para kay Cesar. Tumingala siya at sinalubong ang tingin ni Maxine. Nakatayo ito roon at halatang nagulat din nang makita siya. Kumuyom ang kanyang mga kamao. Anong laro ang gustong gawin ng tadhana sa kanilang tatlo? Tumikhim si Maxine at inilahad ang kamay. Ikinagagalak kong makilala ka. Umigting ang panga ni Cesar. Talagang magpapanggap pa itong hindi siya kilala. Mas lalo lang siya nitong sinasaktan. Tumawa ang kanyang kapatid. Kuya, ayos ka lang? Masama bang pakiramdam mo? Huminga siya ng malalim. Oo, ayos lang ako. Sinudya pa ni Cesar si Nico pagkatapos ay bumalik kay Maxine. Hindi niya mahanap ang tamang salita. Gusto niyang maging tapat kay Nico para ipaliwanag ang pagiging komplikado ng sitwasyon. Pero kapag nakikita niya ang saya sa mukha ng kanyang kapatid, nakokonsensya siyang putulin iyon. Paano kayo nagkakilala? Alam niya bang magkapatid tayo? Mahinang tanong ni Cesar. Tumawa naman ang kanyang kapatid. Ngayon lang kita nakwento, kuya. Si Maxine, matalino, nakakatawa at pinakamabait na babaeng nakilala ko. Magkaugali kami. Kaya nung nakilala ko siya sa medical mission, nagustuhan ko agad siya. Hindi komportableng gumalaw si Maxine. Napatingin si Cesar sa dalaga. Nag-iwas ito ng tingin sa kanya. Nang dumating ang order nila, tahimik lang si Cesar. Nagsasalita lamang siya kapag tinatanong siya ni Nico. Ramdam na ramdam niya ang tensyon sa pagitan nila. Maya-maya, nagpaalam si Maxine na pupunta muna sa banyo. Humigpit ang hawak niya sa tinidor. Hindi niya matanggap na nakakaramdam siya ng selos at talagang kapatid niya pang dahilan. Nico, punta lang din ako sa banyo. Sabi niya kay Nico. Tumango naman ito. Sige kuya. Pero hindi siya ron pupunta. Tumambay siya malapit sa banyo ng mga babae. Maya-maya'y lumabas na si Maxine. Hinila niya agad ito sa may fire exit. Cesar, ano ba? Bitiwan mo nga ako. Bulalas ni Maxine. Mahina, ngunit mariin ang kanyang boses. Maxine, kailangan kong malaman. Alam mo bang magkapatid kami ni Nico? Magsabi ka ng totoo. Sinasadya mo ba to? Natigilan si Maxine pero mapaklang tumawa. Cesar, hindi ko alam at wala akong ideya. Akala ko common lang na parehong apelyado niyong Santos. Hindi ko alam na magkapatid kayo dahil kung alam ko lang, kahit paglapit kay Nico, hindi ko nagagawin. Bumaha ang frustration kay Cesar. Paano hindi mo alam? Ilang linggo mo na nakikita si Nico. At paano ako? Sinabi kong liligawan kita pero nagawa mo pang magpaligaw sa kapatid ko? Pinagtanggol agad ni Maxine ang sarili nito. Hindi naman kasi namin napag-uusapan ng buong family history namin, Cesar. Kakakilala lang namin at nagkasundo. Isa pa wala akong natatandang pumayag akong magpaligaw sa'yo. Ikaw tong pilit na nagsusumiksik sa buhay ko. Hinampas niya ang pader. Nagsusumiksik ako kasi mahal kita. Alam mo naman yun eh. Bakit kailangan maging ganito kakomplikado? Nangilid ang mga luha ni Maxine. Tingnan mo, Cesar. Sobra akong nagmamalasakit kay Nico. Ang sweet niya. Nakakatawa at napapasaya niya ako. Mas priority niya ako sa kahit na anong bagay. Parang sinasakal ang puso ni Cesar. Ayaw niyang masaktan ng ganoon, pero ayaw niyang masaktan si Nico. At hindi niya rin kakayanin kung hindi siya ang pipiliin ni Maxine. Marahan niya itong hinawakan sa braso. Alam kong ginagawa niya pero, Maxine, kailangan mong intindihin. Nandito ako. Ako ang nauna. Alam kong ako pa rin ang mahal mo. Please, ako na lang. Natigilan saglit si Maxine. Dahil kapag si Nico, simple ang lahat. Prangka siya sa nararamdaman niya at naging mabait siya sa akin. Kapag gusto niyang isang tao, sinasabi niya agad. Eh ikaw, ano ginawa mo sa akin nun? Kulang na lang ako ang maghabol sa'yo dati. Pero sa tuwing sinasabi ko sa'yong mahal kita, palagi mo na lang akong tinataboy. Tumulo ang mga luha ni Cesar.
Dahil alam ko sa sarili kong wala akong mapapatunayan noon. Hindi mo alam ang sinabi sa akin ng mga magulang mo noon kung paano nila minaliit ang pagkatao ko mula ulo hanggang paa. Kahit sa sarili ko, alam kong hindi rin ako nababagay sa'yo. At ngayong maayos na ako, na okay ng lahat. Ikaw naman ang may ayaw sa akin. Pinunasan agad ni Maxine ang tumulo nitong luha. Si Nico naman ang tamang piliin ko para sa akin sa ngayon. Doktor lang siya. Magiging busy man siya, hindi ako mag-aalala para sa buhay niya. Mas mapapanatag ang kalooban ko. Hindi ko kaya magmahal ng lalaking mas mahal pang tungkulin kaysa sa akin. Sinapo ni Cesar ang mukha nito. Pero mahal mo ba siya? Masaya ka ba kay Nico? Baka naman masyado ka lang nasisilaw sa buhay na kayang ibigay niya sa'yo. Kaya ko rin yun. Magtiwala ka lang sa akin. Hinding-hindi kita bibiguin. Umatras si Maxine. Kumuyom ang mga kamao ni Cesar. Hindi niya kayang magpaubaya. Buong buhay niya, si Nico na lang palagi ang kanyang iniisip. Gusto niya lang namang maging masaya kasamang babaeng minamahal. Umiling si Cesar at mahigpit na niyakap si Maxine. Hindi ko matatanggap to. Nagpumiglas agad si Maxine. Cesar, ano ba? Ayoko na nga sabi. Ano? Para sa akin matagal na tayong tapos. Tama na. Please, may mahanap ka pang iba. Maxine! Tawag niya pa nang magpumilit itong umalis. Mas talo siyang napaiyak. Gustong-gusto niya nang suntukin ang kanyang sarili. Hindi niya maintindihan kung bakit mahal na mahal niyang babae. Dahil na rin siguro, mula noon hanggang ngayon, kay Maxine lang naman siya umasa. Na habang nasa training siya at mga gyera, bukod sa kanyang kapatid, ito ang dahilan kung bakit gusto niyang mabuhay at makabalik. Uy pare, tama na yan. Halika na, sobrang pula ng mukha mo. Lasing ka na. Sabi ng kanyang kaibigan. Mapakla siyang tumawa. Siguro pinagtatawanan mo ako pagdating kay Maxine. Sobrang martir ko. Pinagtatabuyan na nga ako, pinipilit ko pa rin ang sarili ko. Sobrang desperado ko siguro sa paningin niya. Tinapik ni Michael ang kanyang balikat. Nagmamahal ka lang. Halika na. Sa bahay ko muna kita iuuwi. Baka kung ano lang masabi mo kay Nico habang lasing kang ganito. Hindi na matandaan ni Cesar ang nangyari pagkatapos ng gabing yon. Basta pagising niya, nasa kwarto siya ni Michael. Sobrang sakit ng kanyang ulo. Ano, nahimasmasan ka na? Iyak ka ng iyak kagabi, parang hindi ka sundalo. Sermon sa kanya ni Michael. Bumuntong hininga siya at umuwi na. Kaya rin siguro sobrang desperado niyang mahalin si Maxine dahil simula bata pa, kulang na siya sa pagmamahal. Hindi sa pagtatampo, pero nung nabubuhay pa ang kanilang inang si Miriam, lagi nitong inuuna ang kapakanan ni Nico. Ni hindi man lang tinatanong ang mga gusto niya. Kailangan niyang maging mapagbigay dahil panganay siya na kung may ibibigay sa kanyang pagmamahal, tira-tira na lang. Kuya, ayos ka lang ba? Naglasing ka? Bakit ngayon ka lang nakauwi? Sunod-sunod na tanong ni Nico sa kanya. Hindi niya ito pinansin. Umakyat siya at pumasok sa kanyang kwarto. Humiga agad siya sa kama. Napapikit siya sa sobrang pagod. Pagod na siya sa lahat. Pagod na siyang maging kuya para kay Nico. Lumipas ang mga araw na hindi niya pinapansin si Nico. Kahit tingnan, ayaw ni Cesar gawin. Natatakot siyang mas umusbong pa ang kanyang selos at galit kaysa ang maging kapatid nito. Ayaw niya itong makausap, hindi sa panahong gulong-gulo ang kanyang isipan. Hanggang hindi na makatiis si Nico, nagsasaing siya noon at nagpupumilit itong tumulong. Ilang beses siyang nagsabing huwag na siyang tulungan pero mapilit pa rin ito. Tinapon niyang kaldero sa harap nito. Sinabi na nga huwag ka nang tumulong, di ba? Yung mga bagay na kaya kong gawin, huwag ka nang makikisawsaw. Umawang ang bibig ni Nico. Kuya, ano bang problema mo? Tumutulong lang. Malakas niyang itinulak ang kapatid. Tumutulong? Hindi ko kailangan ng tulong mo. Ang problema sa'yo, lagi ka nalang nagmamagaling. Gusto mo palaging ikaw ang bida. Mga bata pa lang tayo, gusto mo sa'yo na lahat ng atensyon. Dapat, kapakanan mo ang mas dapat isipin. Ikaw nang magaling, ikaw nang matalino. Sa'yo na lahat, isaksak mo sa baga mo. Gumanti rin sa pagtulak si Nico. Ano bang problema mo? Kuya, para sa nanggalit mo. Nakakainis ka na. Wala akong sinasabing ganyan. Gusto ko lang tumulong sa'yo. Kahit hindi ko alam kung anong kasalanan ko, ako pa rin ang nagpapakumbaba sa'yo. May ganyang sama ka pala ng loob sa akin. Sana mga bata pa lang tayo, pinabayaan mo na ako. Nanginginig sa galit si Cesar. Sana nga pinabayaan na lang kita. Para hindi na kita problema ngayon. Buong buhay ko, ako na lang palagi ang nagpaparaya. Dahil ano, mas bata ka kaysa sa akin.
Kahit magutom ako nung mga bata pa tayo, wala akong pakialam kung maubusan ako basta busog ka. Lahat ng atensyon ni nanay, sa'yo na lang palagi. Ni hindi niya tinatanong kung kaya ko ba, kung nagugutom din ba ako, kung sa batang edad na yon, kaya kitang alagaan at bantayan kapag iniiwan niya tayo sa bahay. Nakakapagod na. Sobra-sobra na. Hindi ako malakas pero pinilit ko kasi walang taong tutulong sa akin kapag ako naman ang bumagsak. Tumulo ang mga luha ni Nico. Kuya, huwag kang magsalita na parang ikaw lang ang naghirap. Pareho tayo naghirap. Ano, nakalimutan mo na ba lahat ng pinagdaanan natin? Anong magagawa ko nun? Kuya, sobrang bata ko pa nun. Hindi ko na nga matandaan ng iba. Nagkainitan sila sa pagtutulukan nila hanggang nauwi sa suntukan. May pasada sa mata si Nico habang may dugo naman siya sa gilid ng labi. Ang mga galit na sigaw, unti-unting naging hagulgol. Lumayo sila sa isa't isa at malakas na umiyak. Kuya, ano bang nangyayari sa atin? Akala ko tayong magkakampi. Nanginginig ang boses na sabi ni Nico sa kanya. Napasandal si Cesar sa pader at mabilis ang paghinga. Hindi siya nakapagsalita pero nagising siya sa ginawa nilang magkapatid. Yun ang unang beses na naging pisikal sila sa isa't isa. Napailing si Nico. Ilang linggo mo na akong iniiwasan. Kuya, akala mo ba hindi ko napapansin? Mahal na mahal kita bilang kapatid ko. Kaya masakit sa akin na iniiwasan mo ko. Para sa akin, ikaw ang nanay at tatay ko. Kapag lumalayo ka, para akong inaalisan ng matatag na pundasyon. Nanghihina ako. Oo, pareho na nating kaya ang mga sarili natin. Pero kuya naman, wala lahat ng meron ako ngayon kung hindi naman tayo maayos. Mas lalong bumagsak ang mga luha ni Cesar. Parang dati lang pandesal ang kanilang pinag-aawayan, pero ngayon babae na at ang kaibahan pa, hindi na siya papayag mapunta si Maxine kay Nico. Subalit, karapat dapat bang ipaglaban ng babaeng hindi na naman siya mahal? Mahal ko si Maxine. Mahinang pag-amin ni Cesar. Nanlaki ang mga mata ni Nico. Anong sabi mo? Tumingin siya sa kanyang kapatid. Bago ako pumasok sa military, mahal namin ang isa't isa. Gusto ko siyang balikan pero ayaw niya sa akin dahil sa pagiging sundalo ko. At naiinsulto akong mas gugustuhin ka pa niya kaysa sa akin. Mahal na mahal ko yun eh. Bukod sa'yo, siya ang dahilan kaya nagsumikap akong may marating sa buhay ko. Nico, sa kanya ko lang naramdaman noon na kaya kong mahalin ng buo, yung walang kahati. Pero, ano tong ginawa mo? Napaatras si Nico. Pero, shot ako. Nililigawan ko na siya. Hindi ko naman alam na may nakaraan pala kayo. Biglang tumayo si Cesar. Sinubukan kong maging okay, Nico. Pero hindi ko kaya. Sa tuwing nakikita ko magkasama kayong dalawa, napapaiyak ako. Nagngingit-ngit ako sa selos. Kaya ayokong lumapit ka sa akin dahil alam kong hindi ko mapipigilan ang sarili ko na masuntok ka. Baka mawalan ako ng pakialam na kapatid pala kita. Umiling si Nico. Nanginginig ang boses. Hindi ko alam na ganito ang nararamdaman mo, kuya. Pinasadahan ni Cesar ng kamay ang kanyang buhok. Ikaw ang kapatid ko, Nico. Mahal kita pero hindi ko kayang isipin na piliin ka ni Maxine kaysa sa akin. Katahimikan ang namagitan sa kanila. Napuno lamang ng malayong mga tunog ng lungsod sa labas. Humakbang si Nico palapit kay Cesar. Mas lalo silang napaiyak nang yakapin nilang isa't isa. Hindi natin hahayaang itong sumira sa atin, kuya. Pamilya tayo. Pasensya na kung yan ang nararamdaman mo sa akin sa mga nakalipas na taon, kuya. Mahal na mahal kita. Handa rin akong gawin lahat para sa iyo. Hindi ko alam kung paano kita pasasalamatan sa lahat ng pag-aalagang binigay mo sa akin. Humahagulgol na sabi ni Nico. Huminga siya ng malalim. Pasensya na, Nico. Pasensya na talaga. Pagkatapos ng pag-uusap na yon, muli silang nagkaayos na magkapatid. Gayunpaman, alam niyang may pagkailang pa rin. Iniwasan din nilang parehong pag-usapan si Maxine. Ni hindi na siya nagtangkang mag-text o tumawag sa dalaga. Mahal niya ito pero katulad ng palagi niyang gagawin, magpaparaya siya kung si Nico na ang mahal nito. Kuya, talaga bang magpapadistino ka sa Mindanao? Hindi ba't may gulo ron? Kinakabahang tanong sa kanya ni Nico. Bumuntong hininga si Cesar. Wala akong magagawa ron. Doon ako inassign eh. Mas okay na rin na mapunta siya sa malayong lugar. Mawawala sa isipan niya si Maxine. Gagamitin niya rin ang oras na yon para makalimot at paghilumin ng kanyang puso. Mahigpit siyang niyakap ni Nico. Kuya, mag-iingat ka.
Ipangako mong babalik ka ha? Pinilit niyang ngumiti. Oo naman, babalik ako. Kapag bumalik ako, dapat ikakasal na kayo ni Maxine ha. Huwag kang mag-alala, magiging okay din ako. Hindi mo na ako kailangang isipin. Umiling si Nico. Hindi ako magpapakasal hanggat hindi ka nagpapakasal. Ikaw ang panganay kaya ikaw dapat ang mauna. Natawa na lang si Cesar ni hindi niya alam ang kanyang magiging kapalaran. Bahala na ang Diyos sa kanya. Kung ano ang plano nito para sa kanya, tatanggapin niya na lang kahit anong mangyari. Sinabi ni Cesar na pipilitin niyang kalimutan si Maxine. Pero paano niya gagawin yon kung sa bawat laban, ito ang kanyang naiisip? Kapag nag-aagaw buhay siya, magpantasya lang siyang ikakasal sila balang araw, parang nabibigyan na siya ng panibagong buhay. Natawa si Cesar kahit duguan. Inayos niya ang kanyang armas. Mukhang mamamatay na yata talaga akong matandang binata. Siraulo ka talaga. Hanggang labanan, landi pa rin ang iniisip mo. Napailing si Michael at hinila ang kanyang uniform. Maraming mga umaalingaw na putok, mga hiyawan at mga kalabog galing sa mga makina. Nakayuko si Cesar sa likod ng gumuhong pader. Ang lakas ng tibok ng kanyang puso. Kapag bumalik tayo, makipag-blind date tayo ha. Maghanap na ng ibang babae para hindi na hopya kay Maxine. Sayang, ang dami-daming naglalaway sa'yo. Tapos sa isang babae ka lang mauulol. Biro pa ng kanyang kaibigan habang nakikipagputukan sila. Ngumisi si Cesar. Siguraduhin mo munang buhay ako. Kahit nasa gitna ng labanan, bigla niyang naalala si Nico. Iniisip niya kung naging nobya ba nito si Maxine o kung ikakasal na bang mga ito. Masasaktan siya pero ihahanda niya ang kanyang sarili. Kung hindi sa kanyang magiging masaya ang dalaga, hindi niya napipilitin pa. Kaya nang makauwi si Cesar, kahit magtanong hindi niya ginawa. Kontento na siyang masaya si Nico na bumalik siya. Hindi ako makapaniwalang nakauwi ka na kuya. Sabi ni Nico, puno ng emosyon ng boses. Sobra kaming nag-aalala sa'yo. Panay rin ang tanong niya sa akin tungkol sa'yo. Walang araw na hindi na praning. Kumunot ang kanyang noo. Sinong tinutukoy mo? Sinong praning? Peking tumawa ang kanyang kapatid. Ah, yun. Sorry may pasyente kasi ako. Pinakita ko yung picture mo, napugian, ganun. 3 taon ka rin nawala, hindi biro yun. Tapos wala pa kaming balita sa'yo. Tiningnan niyang mabuti ang kanyang kapatid. Baka iniisip nitong hindi pa siya nakaka-move on kay Maxine. Yun naman talagang totoo, pero hindi niya sasabihin. Mas pipiliin niyang mapanatag ito para hindi nito maiisip na isa siyang karibal. Huwag kang mag-alala, naka-move on na ako kay Maxine. Mahinang saad ni Cesar. Patay! Bumaha ang pagtataka sa mukha ni Cesar. Patay? Ngumiwi si Nico. Ibig kong sabihin yung kuko sa paa, patay na kuya. Mahina siyang tumawa. Parang ang weird mo ngayon. Tiningnan siyang mabuti ni Nico. Hindi mo man lang ba itatanong kung kumusta si Maxine? Ramdam ni Cesar ang matinding pananabik na may halong kaba. Gusto niya itong makita pero hindi niya gagawin yon. Magiging lihim na hiling na lamang yon ng kanyang puso. Kumusta mo na lang ako? Sigurado naman akong okay siya. Hindi mo naman siya pababayaan, di ba? May ngiti sa gilid ng kanyang bibig. Tumawa na parang ewan si Nico. Sige. Kukuha muna ako ng pagkain mo. Siguradong gutom ka na. Marami akong pinaluto. Napahalakak na lamang si Cesar. Hindi niya maintindihan ang kinikilos ng kanyang kapatid. Parang may mali, pero hindi niya maintindihan kung ano. At kumusta naman ang trabaho mo sa ospital? Nagniningning ang mga mata ni Nico sa sigla. Challenging naman palagi sa ospital pero masaya ako sa ginagawa ko. Ay, nga pala bukas, magpapacheck up ako. Para kasing hindi maayos yung pagkakatahi sa akin sa kampo. Parang bumubuka yung sugat ko. Pag-amin ni Cesar sa kapatid. Ngumiti ng nakakaloko si Nico at hindi niya alam kung para saan yun. Sige, sasabihin ko na agad yung doktor na titingin sa'yo. Maalaga yon, baka pag uwi mo, hindi ka na single. Pinaningkitan niya ito ng mga mata. Bakit may pakiramdam akong ibubugaw mo lang ako? Hindi yan, akong bahala. Natutuwa pang sabi nito. Nang sumapit na ang gabi, hinayaan niya na si Nico magpahinga. Buong maghapon siyang inaasikaso kaya masaya siya kahit paano. Kung may hindi man nawala, yun ang pagmamahal nila bilang magkapatid. Kinabukasan, nagulat talaga si Cesar nang makita niya si Maxine. Hindi niya alam na tumuloy na pala ito sa pag-aaral na maging doktor at hindi niya inasahang ito ang gagamot sa kanya. Kahit masakit, mas matindi ang kaba ni Cesar. Nakahubad lang naman siya sa harap nito habang ginagamot nito ang kanyang sugat. Alam niyang mali pero hindi niya mapigilang tumitig kay Maxine. Kalmado lang ito sa pag-aayos ng kanyang sugat
Pero nang makita niyang mga labi nito, nanginginig naman iyon. Nakauwi ka na pala, nauutal na sabi ni Maxine. Oo. Sandali silang natahimik. Dapat talagang mag-move on na siya. Baka wala lang siyang ibang makasalamuhang babae kaya hindi niya makalimutan si Maxine. Tumikhim si Cesar. Kumusta kayo ng kapatid ko? Kailan ang kasal? Kumunot ang noon ni Maxine. Ha? Malay ko sa baliw na yon. Napasinghap si Cesar. Nag-away kayo ng kapatid ko? Tumigil na ang dalaga sa paggagamot sa kanya. Bakit naman kami mag-aaway? Matama niyang tiningnan si Maxine. Bakit parang galit ka? Parang ang sama ng loob mo na hindi ka pa inaalok ni Nico ng kasal. Huwag ka mag-alala, mahal ka nun. Maisipan din. Natigilan si Cesar nang tumawa si Maxine. Napalunok siya at umiwas ng tingin. Hindi siya dapat maakit. Kailangan niyang makalimutan ng dalaga. Martir mo talaga, no? Tanong ni Maxine sa kanya. Ha? Napailing ang dalaga at inayos ang mga gamit nito. Magkaibigan na lang kami ni Nico. Tinanggihan ko siya noon bago ka pa umalis nang walang paalam. May ibang girlfriend ng kapatid mo. Hindi niya ba sinabi sa'yo? Naguguluhan talaga si Cesar. Hindi ko alam na... Tumango na lang si Maxine. Ayos lang. Iniwan kasi ako ng lalaking mahal ko. Nagpadistino bigla sa Mindanao. Nanlaki ang kanyang mga mata. Hinabol niya ng tingin si Maxine. Hindi siya makapaniwala sa narinig. Ayaw niyang mag-isip ng kung ano-ano, pero ayaw niya ring umasa. Napalunok si Cesar. Akala ko ba ayaw mo sa sundalo? Tumingin ulit sa kanyang dalaga. Hindi naman sa ayaw. Natatakot lang ako para sa buhay mo. Kaya pinipigilan ko ang sarili ko sa'yo. Gusto kong magpakasal para may makasama habang buhay at hindi ka baong na may watawat na lang ng Pilipinas ang umuwi sa akin. Pero ngayon, sige na, susugal na ako. Bahala na. Humingi rin ako ng sign kay Lord na kung uuwi ka rito ng ligtas, buong puso ko nang tatanggaping may tungkulin ka, na mahal mo talagang pagiging sundalo mo at wala akong magagawa kundi ang suportahan ka. Unti-unting sumilay ang ngiti sa mga labi ni Cesar. Para siyang nananaginip. Hindi siya makapaniwala. Napanguso naman si Maxine. Kaso, sabi ni Nico, naka-move on ka na raw. Umiling agad si Cesar at hinilang babae. Hindi pa ako nakaka-move on at hindi ko na yata magagawa kahit ilang babae pang iharap sa akin. Mahal na mahal pa rin kita. Kahit nasa gitna ako ng labanan, kahit alam kong hindi mo ako mahal, pipilitin ko pa rin mabuhay para makabalik ako at kahit masulyapan man lang kita. Wala na siyang pakialam sa kanyang sugat nang halikan siya ni Maxine. Matagal niyang hinangad yon. Alam niyang mahirap para rito ang pagtanggap sa propesyong pinili niya. Kaya sa pagkakataong yon, siya ang mag-a-adjust. Titigil muna siya sa labanan at magsisimula ng negosyo. Kung doon mas magiging komportable si Maxine, yon ang kanyang gagawin. Magkahawak kamay silang lumabas sa silid. Ngiti-ngiti si Cesar nang makasalubong nila si Nico. Mahina itong tumawa at napailing. Napangiti naman siya. May pasasalamat sa kanyang mga tingin. Nagawa nitong magparaya para sa kanya. Napatingin lang sila nang may isugod sa emergency room. Nanlaki ang kanyang mga mata nang makita si Diego, ang kanilang ama. Natigilan si Nico, gayon din siya. Hindi sila makapaniwalang makikita pa nila ang kanilang amang naging malupit sa kanila. Po, wala po kaming pera. Bakit kailangang operahan? Umiiyak na tanong ng kanilang tiya Karen. Bumutong hininga si Cesar. Huwag na kayong mag-alala. Ako nang magbabayad. Napatingin si Nico sa kanya. Ipapahanda ko ng operating room. Napangiti si Cesar at tumango. Pareho na sila ni Nico na wala ng sama ng loob. Kinalimutan na lamang nila kung ano ang nangyari. Hindi na nila hahayaang manatili ang galit sa kanilang mga puso. Mabilis na lumipas ang mga araw, buwan at taon. Kinasal na sila ni Maxine. Sumunod naman ang kanyang kapatid sa girlfriend nito. Pareho silang naging masaya sa kanilang mga buhay. Gayunpaman, hindi nila nakalimutan kung saan sila nagsimula noon. Ang laki nyo na, nakakaiyak naman, ang popogi nyo pareho. Naiiyak na sabi ni Lola Janice. Si Janice ang tumulong sa kanilang mahanap ang kanilang ina noon. Kung wala ito, baka kung ano nang nangyaring masama sa kanila. Kaya bawat taong tinutulungan sila dati, binalikan nilang magkapatid. James, tingnan mo yung saranggola ko, mas mataas ang lipad. Malakas na sigaw ng kanyang anak sa pinsan nito. Napangiti si Cesar habang pinagmamasdan ang mga anak nila ni Nico. Nasa dati silang lupa na muli nilang binili. Nagpatayo sila ng kubo roon para kahit paano mabuhay nila ang alaala ng kanilang inang si Miriam. Ang mga asawa naman nila, naghahanda ng kanilang tanghalian. Inakbayan niya si Nico.
Grabe, ang layo na pala talaga ng narating natin. Parang dati lang, naglalaro pa tayo sa putikan at nag-aaway sa laruan. Mahina siyang tumawa. Masaya kung pareho tayo naging matatag, Nico. Maraming salamat at pasensya na rin sa lahat. Huminga ng malalim si Cesar at napapikit. Punong-puno ng galak ang kanyang puso. Kung nasaan man ang kanilang inang si Miriam, tiyak siyang masaya itong makita silang dalawa. At kahit ilang away, tampuhan at sakitan ang mamagitan sa kanilang magkapatid, pababalikin pa rin sila ng kanilang pag-ibig para sa isa't isa. Muli, eto po si Skylar Guro at sana may bago na naman kayong natutunan sa kwento natin ngayon. Maraming salamat po.